basta musiba na gini kadaugan. Pero salamatan ako ang Diyos tungkol sa iyong pagkamaayo, isang panigadawa na nakaabot ko rin malapit na ko. Salamat sa may paglawas, isang paghapong adawa na nahimo magpalupuso na ang ikaupat katuig sa anibersaryo ni Ivy sa iyang aesthetic. Kami rin yung taon dito, wag yung itaw yung Ivy nagpakita. Pero salamat sa Ginoo sa mga customer na iyang damo, ipadangat o sa mga tao na nag-booking na wala pa na asikaso. Salamat kayo nga na Ginoo bisan pa sa i-prepare kahapon nga pagkaon. Salamat po pero paiko na yun o naapay supra. Naapay supra sila karon kaya naligo man ang mga buwan karon nasakop. Ganun nag-iuta ko nila kay ang sobrang kalitso na matandad ko. Kapuyan ako sige kung duwa-duwa basta tuban dito ka ang buroto kay gusto dito siya maligo. Na ako una-una ko maligo, simba. Ako ko si maligo mo yan dito muslim pa si palungus ko. Kaya na, ako una-una ka dito ba niya ingot po ni Joy, kumang dati. Sige na diba, uban ka. Namin po na tayo kaliko, namin po ibanding-banding ba? Naapos mo na ba sa kalumos? May lain kaya ako muna-una kay basta ka na mag-lain din ako muna-una magduwa-duwa. Hindi ko muna kawana kay sinahita po ang nasa muna-una. Hindi na lang dito. Ngayon yung ba, nula, di naman, ikaw ko nga. Dili, kaya mo simba ko. Ikaw, di ka mo kuyog sa dili. Alborito ang mga kasi kayo sa hindi kayo na manigo. Yan salamat sa Sili magpapalamba. Simba ko karon. Salamat din kayo bisan pa sa mga tao na ay pinahapon. Tungod bisan pa kahapon sila, na-enjoy na po sila. Sa adong po karon, ang buong asa, kaya na-ulit gabiin. Ako doon ipasalamatan ng Diyos ba kayo? Imposible ba? Gabi, hapon, gani nga nag-angko mi. Sige, bulak ni Ivy. Sa'yo kayo dito. Wala na yung Ivy mo abot. Kay di ay, tapi na sa tournament, alam ko, pagkakit. Oh, may